Hola motoristas! Last time matindi ang pinagdaanan natin para matawid ang ilang sariwang landslides papunta ng Tinoc, Ifugao. Dala ang matinding determinasyon, natawid namin at sa wakas ay nakarating ng new highest point. Makikita din natin ang ganda ng ruta na to mula Ifugao patawid ng Benguet at sa susunod na destination sa Bessang Pass sa Ilocos Sur. Nagpalipad nga tayo ng drone dito at hindi ko akalaing magiging isa sa most unforgettable spots ito dahil dito nagpaalam ang drone natin na DJI Mini 2. Ang rule sa pagpapalipad ng drone, lalo na kung walang obstacle sensors ito, as much as possible ay kita mo siya or kung masyado ng malayo, at least mataas ang altitude. At motoristas, isang malaking magmura lang ako minsan, no? Nadagit ng ibon yung drone natin, putek. So nandun banda siya. Mataas siya eh. So definitely medyo malayo sa malayo sa mga puno. Nakita ko na lang na shaken yung camera. Tapos before you know it, parang umikot pa siya paikot-ikot. Tapos yun, parang sasanga siya bumagsak. Ilang beses na din ito sinubukang dagitin ng mga ibon, pero mga maliliit na klase lang at naibalik ko pa yung drone. Sa instance na to, mukhang malaking ibon na nagbabantay ng pugad o teritoryo dahil malakas ang talsik nito at nakailang ikot bago bumagsak ng tuluyan. Ito na lang ang huling view ng drone. Siguro mga 400 meters mula dito sa amin. Ang problema, gubat yan. So wala tayong mahinga ng tulong para makuha. So pag mga ganyan, goodbye drone na tayo. Saklap. So naghahanap sana ako ng contact details sana para makahingi ng tulong dito sa municipality or dito sa area ng Tinoc. Sinubukan kong tumawag sa lokal na namamahala, kaya lang ay hirap ang signal. Bukod sa napakasukal ng lugar na yon, aabuti ng ilang araw at medyo malaking search team para lang magkatsansa na mahanap ito. Baka abuti na din ang gagastusin ko kapareho ng presyo ng bagong drone. Bukod dun ay ang oras or araw na aabutin at abala, kaya't nag-let go na lang ako, sabay singhot. Virgin Forest yan, mukhang wala pang nandyan. Wala tayong magagawa. Dito pa nawala, no? Kala ko makakarating man lang na Mindanao. Dito pa nawala. Kabad trip. Alam mo yun. Tapos yung footage natin sa Kiangan, ang ganda pa naman nun. So nawala na rin yun. So yun, pupunta pa naman tayo ng Bessang Pass na isa pang magandang lugar na ito drone sana natin. So napakasuklap. Dito pa talaga, no highest point ha. Hindi maganda experience ko sa'yo. Ay nako, so wala tayong magagawa kundi just the show must go on. Syempre, sabi nga. And GoPro na lang gagamitin natin pang shoot dun sa Bessang Pass. Kung ano mang magandang view dun. Okay? Sige, ganun na lang. Medyo huli na rin kami. Try namin mag-latch somewhere. I did my best to compose myself dahil may layo-layo pa ang biyahe namin. Yes! Sir Tom, yun! Sakto ba doon sa Tinoc, oh? Nice one. Thanks, Forbes. Anyway, balik tayo sa destination na to. Ang dating highest point ay located sa Atok, Benguet na may taas na 7,400 feet above sea level. Etong new highest point naman dito sa Tinoc, Ifugao ay may taas na 7,968 feet above sea level na mas mataas ng 568 feet kumpara sa dati. So kung ang isang floor ng building ay may average na 10 feet, imagine niyo na lang na 56 floors ang diferensya ng dalawa. Sana ay mas ma-improve pa ang lugar na to, gaya nung lumang highest point. Anyway, balik na tayo sa biyahe. Okay, alis na tayo ng sawi. Makalampas lang ng ilang kilometro ay bumulaga na sa akin ang magandang tanawin na to. Panandalian ko nakalimutan yung sinapit ng drone. ako ng gadget na puno naman ng ngiti ang mukha ko at busog na busog ang mata sa ganda ng nakikita. A little later. Okay, so dito na kami sa tabing kalsada. Kita natin. Gutom na rin ang mga tao, gutom na rin si Sir Torvik, kaya tumigil na kami dito. And yan, dito yung sa loob. So meron tayong, yan. Mabilisan siya, merong quick fix ng gutom kung gusto mo. Merong soft drinks, mga kung ano-ano kompleto. At ayan ang mga pagpipilian mo. Siyempre sa atin, try natin yung Korean noodles now. Yung ramen. Alright. So, 1:23 PM na. Medyo late na. Nasa Bukias pa rin kami eh. Pero okay lang. Tuloy-tuloy na naman tayo. Tapos I'll just, siguro, yun nga. GoPro na lang. Hindi na tayo makapag-drone dun sa... Hindi na tayo makapag-drone. Sa Bessang Pass. Medyo masakit pa rin. Pero, kaanin na natin sa kain. Anyway. Sige, kain na tayo. Tapos mamaya, kalsada na ulit. Thank you. Alright, di ko alam kung Bugyas pa rin to. Pero since kumain na tayo, diretso na tayo ng Bessang Pass. Di na tayo titigil ng Cervantes. Let's go! At motoristas, nasa Bugyas pa rin tayo. 2 hours pa daw eh. Hanggang doon sa may Bessang Pass. Medyo limited na ang ating batteries at saka memory. So pag malapit na tayo, saka na tayo mag-vlog ulit. Okay, Cervantes, motoristas. Parang kailangan kong tumigil lagi ah. Para lang mag-on. Kailangan tanggalin ang baterya. Anyway, so, isang gastusan na lang to. Isang malaking damage na lang. Isang drone at saka isang action cam. GoPro, the enemy! Ang Bessang Pass ay isa sa mga strongholds ng Japanese Imperial Forces sa pamumuno ni General Tomoyuki Yamashita, known as the Tiger of Malaya. Nung huling episode ay na-feature natin kung saan siya sumuko at nahuli. Bago ang panahon na yon, dito nangyari ang madugong Battle of Bessang Pass na tumagal mula January hanggang June 1945 sa Cervantes, Ilocos Sur. Parte ito ng triangular defense ni General Yamashita kasama ang Balete or Dalton Pass at Villaverde Trail. Strategy ng mga sundalong Hapon ito para madepensahan ang norte laban sa United States Army Forces in the Philippines, Northern Luzon or USAFIP-NL na may lakas na 20,000 troops. Nagtagumpay ang American forces at nakuha ang Bessang Pass at umabot nga sa pagtakas at kalaunan ay pagkahuli at pagsuko ng nasabing general. Sayang lang at closed pa ito kaya muna tayo huminto. Bukod doon ay medyo nagagahol na rin tayo sa oras. Ayaw naman nating gabihin dito sa bundok. Enjoy nyo lang motoristas, isang pan lang. So pag dumaan kayo dito makikita nyo yan. Okay, sige, give na ulit para tayo ay makarating na sa pupuntahan. Next destination, pagtanaman na. Ayan, bike ni Manong. Pagkwentuhan ko. Anyway, malapit-lapit na tayo sa Taputin. Wala tayong mapag-escrow dyan. ₱79. 12 kilometers na lang oh. Sayang, inubos na pala natin sana, no? Okay, 2 kilometers na lang doon sa tutuloyan natin. Woo! Mas putaristas. Hindi na tayo nag-stop, patigil-tigil pa sa mga arko. Although na-tempt ako, hindi na tayo tumigil. Pinapahan ako kanina yung medyo mabilis ang takbo natin. Isang hilerang sasakyan kasalubong ko. May biglang lumitaw o overtake. Puti ka, bilis nun. Ay, XCS boss. Full tank. Ay, full tank? Oo. Bihira nagpapa-full tank ngayon, mahal eh. Eh kailangan ko, malayo pa ako. Malayo ka? Oo. No, madami-dami to, 11.8. Feeling ko magpo 14 liters to. Sige ba boss? Reserva pa yan eh. Lulubog pa yan ang lulubog. Parang bulsa ko, lulubog ng lulubog. Wala lang. Ah, okay na. Ay, si Kuya Kalog ah. 14. Nakikintang ka yan. Nakintang ka yan ah. 15, damn, 15 nga lang eh. Okay, libre mo na yan, di ba? Joke lang, ikaw naman. Yeah. Okay, thank you. Do this. Yes, 1.4 kilometers. Palit na rin ang basang-basang free. Sabi oh, andito daw sabi sa maps, Costa Villa Beach Resort, diba? Mali na naman kung si Google Maps na to. Ito na yata yung float zone eh. Costa Villa Beach Resort. Sa kanto po, kakaliwa po sa kanto. Yun na yung kantong yan, susunod na kanto. Thank you po. Ito na ba yung float, Sam? Ito na, no? Ah, okay. Isa kanto. Eh. Ito na, nakalagay ito, no? Where is the Costa? Ah, yun sa kanto. Nakalala ko sa street. Ito yun. Ang alam ko ito. Yun ang nakalagay. Wala tayong parking. Ah, yun pala sa tapat. Tanong na tayo, motoristas. Kaya mga suit namin. Alright, so standard rooms. Ah, dito lang sa ano. Ah, saan ba? Sa taas? Ah, sa taas nga. Sa likod ang access. Pwede na? Ito yung isang motoristas. Ayan. This is 1,500 nga. Okay naman. All good. Ayan natin CR. Okay. Boss, gumagana yung heater nyo? Heater. Okay. Good. Diyan ba isa pa? Pare-pareho lang naman yata. Tama ba? Mas malawak po yung mga... Okay. Okay. Yung unang-una mo pinakita mas malawag? Oo, mas malawag po yun. Ayun na ang akin. Ay motoristas. Okay na kami, settle na. Ayan, yung veranda meron ako. Ito yung veranda. Ito? Oo, yung mismo. Yung sa taas ni Goku. Ayan, sa taas ang room sa amin. So, ito na kami pa-park. Hola, dito na tayo sa room and napakita ko na sa inyo kanina pero ito ulit. So may TV, basic TV, may table. Ayan, nakita niyo yung bed kanina. Pasensya na kayo sa kalat. Tapos mayroong, meron pala ditong door pa veranda. Ang patel. Yun. Eh, ayun yung kasama natin ah. Tsaka yun yung motor natin doon naka-park. Ayan, so ganito yung view dito. Kitang-kita mo. Ayan, tapos nandito yung cabsat. Nandito sa banda dito. Malapit na. Okay, so pinakita ko lang sa inyo. As usual, ginagawa kasi natin to para magkaroon kayo ng idea kung sakaling gusto nyo magstay dito. Eh, yun nga, alam nyo na yun. Alam nyo na yung details, diba? 1,500 nga pala to. So, pay upfront. Tapos, yun. Bayan na kayo nag-check out ay 11 daw. 11 AM, kinabukasan. Okay, so dinner tayo, tapos pahinga. Tapos maglalasing kami para kay drone. Para sa nawala naming drone. Para sa fallen gadget natin. Kasi matagal din pinagsamahan natin. So, kung mag-alala, aalalahanin ka namin mamaya. Okay, mamaya na. Moments later. Okay, chill lang muna tayo dito sa bed habang hinihintay sila. Lalabas kami for dinner nga. Worth noting lang din, no? Sabihin ko na lang din sa inyo, ganoon naman tayo as we go lang sinasabi ko sa inyo. Walang sabon na kasama dito sa room. Ang weird, no? Parang dapat basic na yung towel tsaka sabon eh. Pero wala daw. So, bumili pa sila ng sabon. Wala kasi silang dala. Anyway, yung walang sabon, tapos nakasama. Pero nagbigay naman ng tissue tsaka towel nga. Tapos, malamok siya, no? Pero, ilan lang naman yon. Napatay ko na naman karamihan. Yun lang, worth noting. Tapos yung heater, di gumagana. Check nyo lang kung dito kayo magstay. Make sure na, mas panlamok. Make sure nyo lang na gumagana yung heater. Tapos, yun. Yun lang. Okay tayo? Okay, dito na tayo sa labas. Kasama ko na yung dalawa. Sir? Okay lang yun, nakalak yun. So, dito na kami sa labas. And, kailangan daw iwan sa kanila sa lobby ang susi. Para daw ma-secure. I don't know what that means. Pero iwan namin. Hello, Miss Ayala. Ito pala ang susi namin. Sabi doon, iiwan daw namin? Pwede po, sir. Safe naman yun, no? Ayan. Okay, thank you. Alright, so dito meron silang store. So, pwede kayong bumili ng mga snacks. Ay, punta na tayo dun. Okay, all set na kami. Nilipat lang namin yung mga motor doon. Kasi doon daw yung may CCTV. Tsaka nandun daw yung bantay. Anyway, ito yung rooms namin. Nandun lang yung cabsat. Yan. Ay, mag-focus. Yan. Anyway, punta naman tayo doon. Let's go. So, meron nga silang villas. Ano, mag-inquire ka? Anyway. So, dito tayo, motoristas. Alam nyo na siguro yan. Kilala naman yan dito. Okay, pasok na tayo doon. Maigpit yata. Bili po, muna po ako. Apa, sir. Sala tayo. Bili na tayo ng menu. Tapos dito. Dito yung bar. Tapos maraming space eh. Tayo sa taas, try natin sa taas. Okay, dito na tayo sa second floor. And dun pala magandang spot oh. Dun pala sa'yo ng magandang spot. Kaya lang full na. Fully booked na. May reservation yung iba. So, sayang. Pero okay lang, dito na lang tayo sa overlooking. Overlooking ng madilim na beach. Okay na yan. Importante. Overlooking ng mga nakaupo. Para mainggit kami dun sa mga nakakuha ng seats. Anyway, okay lang yan. Siguro kung mayroong mabakante mamaya, pwede tayong magpa-transfer. Okay? So, Sir Torvik, at least naka-HR tayo. Order na tayo. Mahangin. Kaya, bahala. Ayan ang menu nila. I-pause nyo na lang as usual. Check nyo na lang online. Popular naman pre. Okay, order tayo. Okay. Oh, growing kid yan eh. Eh, naiya ka pa. Alam na naman nila yun. Grabe oh, grabe si DJ oh, growing kid. Sizzling tofu yan, akin yun. Maliwanag, yan. Sizzling tofu motoristas. Pulutan tayo, syempre, pulutan. Makita natin. Pangit na lighting motoristas, pasensya nyo yan. Okay. Okay na tayo. Sa tourbid na lang, yan, inaantay natin yung kanya. Okay, kita nyo na. Kita nyo, kulay lechon na ako, motorista. Dahil nag-ano lang kami, kasi maglalakad lang naman, hindi naman magdadrive. So, nag-ano lang kami. Nagpainit lang dito. Malamig o nagpainit? Malamig kasi nga, nagpainit kami. Anyway, in-enjoy lang namin yung last night namin dito sa LU. Okay, so, pauwi na rin kami. Anyway, good night na muna. Good night! Next episode. Beginner sir, ito yung ginagamit natin kasi mas malakas yung friction nito, mas malakas yung kapit. Tama, tama, tama.